hilin eh. Nagduyan, Miss Kalinganay, ila Michelle pagikan oy na masila duyanan murag naskon bitaw be nato kabe natos na ay lumbog ba duyanan. Was Cortis nga wa enjoy nga ni Valencia wa nga na Garcia. Kani Malbiri man ni. Apa Malbiri mo gud ni? Bunga? Ha? Kita lagi ka na sila Malbiri. Kalaag si Kia. Nice lang bak na. Kalijud di lang bak ang sakali. Nice kajo. Nes ilang lugar farm nila Michelle Oy o Grod Oy by Smure sa Cortez. Correct. Ito na siya tanawa. Biar sini sakyan. Jadi kok masa. Dengar ni. Jadi kok extra ko ari. Kita apa ni bakal ni? Mana? Pakai yang itu. Mana nai? Mana? Mana? Oh, di sini. Labay na niya. Oh, labay na dyan. Nakawa naman. Sobrang. Kiring talaga ng mo yung ang namo na sa langit sa dito ng ala. Kamaya po sa klasya ng Diyos na kanimo wala ka sa bayan wala sa buhay ka. Kamaya sa Abang sa nahilin, hilin pisuna kay ilahan ng mga Kasi po tumaya. basta lang mo sa hawakan mo ko. A few moments later. Dala! Dali na! Dali na! Dali kay! Binalunsod! That's right!
buang. One, two, ayan na. Smile na lang. Sila. Dalo sa camera. Ay, gatot. Tomang liste. Ayo ka tabi. One, two, three, smile. Hindi na gatot, dahil magparanaw. Sumunod sa tanong nito. Nagkaro may gumuta. Nagtiyam-tiyam na bata. Labang Rosemary. Tama sila Michelle. Dali na yan na. Tuod man. May mo kuan. Dali na yan. Nami kunog namin sa pag mga ginikanan. Dali na yan. Pabuton nila balang na mama. Sa may mo ko padenglut. Kuan pa kakyang? Darton sa may galing-galing mas Darton. Ha? A few moments later. Lagi lata terus kang tisin ka ng kuan ay likod. Bawo, sumunod damong mga ito. Tanumig sibuyas. Huwag tantong kape mais kang pritana nay. Panjalin. Ha? Panjalin. Kay. Oh, betul dalin mo dyan ang sus. Sino mamatay na? Di uy. Pamuntingan man ang mga tao ng kita ng diya. Pamuntingan. Di punog. Pamuntingan lang ngayon na punog. Buhay niwang. Wah, dahil lagi. Karong pagkutang si Buddha sukad. Gamot di ka dalid. Ang gamot, ang lamig, doon na. Dalid ko ang lamig. Ano ka? Ay, madumpalis. Yan na po ko dari. Tup-tupkos. Paka sa bulang. Tanong ko. Ako kasi natibod ako. Natibod. Natibod na ako ng mga tao ng kapatid doon doon sa Manalistas dito sa Pilipinas. Manalistas ba? Problem. Sila ko ka hindi ng mga pinamay. Hindi ko ng Manalistas. Pilipinas. Okay, kita ba yung bigay din eh. Ha? Ano niya? Manggan. Tilugin niya. Ngapun mo tilugin ka naman, okay lagi. Ikan mo. Aba, ito mga kanilang okay. Ang mga tao di ang mga malusog dyan, hindi kanilang okay. Kaya mamay ko yun po. Ha? Kaya mamay ko. Hindi ka lang na. Ang sabi ko nang, di ka magsisikal ng iban. Ang nasugod lang nasugod. Ito mo. Ito mo ibang nga. Mangatag naman ba? Mangatag ka dyan. Balik dyan ko. Ano.
sa Amerika, balikan sa Pilipinas. Pagdara ng mga kayo-kayo dyan kayo na, so stop na. Hindi na balik ba? Kasi kada ano na yung video, maruton. Jadi alam ng mga mama di pa, hindi ka brato. Kabayan ko na. Kaya ikot ko lagi dari. Katiwasog tanom sang bulanghoy, pugas-pugas kay niwan. Na to ang tinapok tinultad nga ug man pa ni pohon og mutaniag. Kalit mag-uwan. Ang guna-gunahan. Ito sila mo lang ko dyan. Nakapatong tama na doon ubos. Itong daw. Di mabang-bang gunan ng kugon. Kaya dag ko nakado. Gahi na. Kung nasa na yung medisina, mamatay siguro. Hinihinig ko hagang karan uban. Ay unod banday po, pero gagmay. Na bugas. Apa ning batang niskilid hang itaguan kay ipabuhi pa. Kami tap ko nagkuan katungtungan. Kaningitan gani ha. Naging simana nabuhi naman na hanay panungtong daris. Tungtunganan. Aron di panggawas kay nabuhi na. Katong taguan dito kay kuan rawan to. Ganiha pa to lagi tanom, ari mo to sumpay butang ari. Og mabuhi na. Ang tambok-tambok ng mga banlang na ako dani. Ninduan na pag-ilawom. Manindang lingaw lang ni. Gawan.